Magandang araw sa inyo, mga kaibigan. Ako'y narito para tayo maglutong muli ng Tochong Bangus, ang recipe natin. Ang recipe natin may kasamang tausi at saka tokwa. Mga kaibigan, narito ang ingredients ng ating Tochong Bangus na may kasamang tofu. Bangus, black beans, kamatis, tokwa, bawang, luya, sibuyas, red chili, toyo, paminta, asukal, oyster sauce, tubig, mantika, at saka ang cornstarch natin. Mga kaibigan, bago tayo mag-umpisa ng ating pagluluto, kailangan i-marinate muna natin ito ng mga 15 minutes. Ito munang bangus. Minarinate natin sa toyo at saka sa paminta. Ngayon, kukunin natin. Haluin na natin. Mga kaibigan, ito naman tokwa ang ating isusunod. Bababad natin ang tokwa at saka ang bangus ng mga 15 minutes. Mga kaibigan, tayo magpipirito na ng tokwa. Ito natin yan. Mga kaibigan, natapos na ang pagprito natin ng tokwa. Ngayon, nakasalang naman ang ating bangus. Okay. Mga kaibigan, narito na yung piniritong tokwa. Mami ako nahihiwain. Ito pa yung pinirito ko rin bangus. At tayo magigisa na. Mga kaibigan, mag-umpisa na tayo mag-gisa ng ating tochong bangus. Ito, mantika. Lalagay natin luya muna.
Tabi muna natin itong luya. Pan muna natin yung bawang. Susunod natin ang sibuyas. Medyo mapula ng konti ang bawang. Ihalo na natin ang luya. Ano, sasampot siya yun, no? Oh, ito, sunod na natin kamatis. Takpan muna natin para madaling lumambot ang kamatis. Tingnan natin mga kaibigan. Pwede na nating hulog itong ating black beans. Pwede na. Lambot na itong kamatis natin. Lalagay na natin. Ito with and pepper chili. Atin mo nang tatakpan para mga 3 minuto. Mga kaibigan, okay na ito. Ihulog na natin ng tubig. Brown sugar. Paminta. Ang oyster sauce. Pakukuloy natin muli ito. Tatakpan muli natin muli. Mga kaibigan, maglalagay muna tayo ng flour bago natin ilagay yung tofu at saka ang isda. Yan yung pampalapot mo sa Pampalapot muna ng sauce. Oo.
Takpan muna natin para makulo pa nun. Mga kaibigan, okay na. Ihulog na natin ang ating isda. Ihulog na dun sa... Ayun, ito ko naman. Takpan muna natin. Makulo siya ng isang kulo. Mga kaibigan, wow, ang ganda-ganda ng ating tochong bangus na may tofu. Papatay na natin at ayos na luto na ang ating tochong bangus na may tofu. Napakaganda, no? Sarap yan. Wait na tayo kumain yan. Manananghalian ako ulit. Mga kaibigan, natapos na ang ating pagluluto na ang ating recipe tochong bangus na may tofu. Napakaganda at napakasarap kainin. Subukan ninyo na magluto ng tochong bangus at masisiyahan kayo. Mga kaibigan, natapos na ang ating pagluluto ng recipe ng tochong bangus na may tofu. Sana subukan nyo magluto nun at napakasarap. Konting tiyaga nga lamang at dahil maraming ingredients sa maliliit. Pero masisiyahan naman kayo pag naluto na. At lalong higit, mga kaibigan, huwag niyong kalilimutan na hindi ako susubaybayan sa aking pagluluto. Nang ako naman ay nasisiyahan sa aking ginagawa. Mga kaibigan, subscribe naman dyan, John Wilmer. Salamat ng marami. Sa muli nating pagluluto muli. Okay, magpapaalam na kami. Okay, Bye-bye. bye-bye. Salamat sa inyo.